Nahanap namin yung tulo. Pero ang may tulo yun. Ayun yung may tulo. Ayun o. Ayun. What? Ayun yung may tulo. Insulator maintenance. Indoor termination maintenance. Nahanap namin kung saan dito sa passenger link yung oil sa termination. So now we are cleaning. The oil is leaking. Ayan o, hanggang ngayon di namin nakita kung saan tumutunog. No. Dito kami ngayon sa taas. Stop it. Get some help. Termination kami. Ito kami ng maintenance. Yeah! Yeah. Nahanap namin yung tulo. Pero ang may tulo yun. Ayun yung may tulo. Ayun o. Ayun. What? Ayun yung may tulo. Hindi nakakulay dilaw na yan. Pero dito sa may insulator, nakakita ang tulo. Pero ayun, may tulo. Uy! Tignan naman tinitignan ko ay! Yan. Ang trabaho namin ngayon, kami tatlong pogi. Ay, dalawa na pala. Damn! Taas kami ngayon. Ang galing! Ang galing! Hangin! Looking for the possible leak of this piston termination. Nice. They see me roll.
rolling.